Hi everyone! Nagsugod na ka? Mag-video lang ko. So, naatay interviewon dari karon no. Tadang! Hello mga kapatid, kamusta kayo dyan? Zwag PH Yeah. and Vigimare. Follow na lang sa ating page. Yes. Dito tayo ngayon sa magandang tanawin, no? Sa Queen Elizabeth Queen Park. Elizabeth Botanical Garden. So, Okay, so si Kuya Wilmer is my cousin and ato siya mga tanon karon sa iyang mga experience din sa Canada. Kuya, kano sa kanaabot diri sa Canada? so niabot ko diri October 2008. So it's gonna be around 14 years ago. No. So medyo matagal na, dugay-dugay na gyud kay sa atong life din sa Canada is more mas easier than compared to our Life before no sa yeah, bukid no. sa bukid mi nagpuyo. Bisag bukid gihapon ni diri among giatuan pero mas nindot ang kinabuhi kay kumpara nato dito. So at least dili na tayo makaog asin o kanang oil or some asukal para sa atong sudan karon sudan na kita ni og the best. Amen. Praise the Lord. Ganda na, no? So naabot si Kuya diri 14 years ago. So, how did you come here? Unsa nimo pagpaanhin din? Unsa imong pag-process? Yeah, so pag-anhin ako diri mga kapatid, gikan ko Dubai, no? Nag-work ako sa Dubai for 4 years. So, based sa atong experience na nahimo dito, mo atong gihimong base nga nakaabot ta diri, nag-apply ta in our own, no? Nag-apply ta og independent immigrant. So, sa asa man nanaya sa agency sa or agency. sa Through agency. agency. Unsa tong agency? Nakalimot na ko sa pangalan. Murag sa man to siya. Napa na ang agency karon? Wala na. Murag na dissolve na. Close na kay Pero niagi kag POAA. of course. Yeah, yagi mig POA atong panahon na. Tapos daghan kay mga requirements, mga IELTS nga na importante gina siya. Sa usa ka Stricto pag good atong mga stricto. panahon na no. Unya ako ang show money is 800,000 sa piso ha, hindi sa Canadian. So puro hulam, puro utang sa bangko para lang makaanhin diri. So sacrifice nga karon medyo okay na, nakabayad na tanan sa atong mga problema Sa mga show money sa tanan. money, After tanan. okay, so ingon si Kuya, ihang show money pagpaanhin din he is 800,000 pesos. Now he mentioned also nga iyahang gipang hulam rato niya iyahang show money sa mga tao. Now atong pangutana, pila ka bulan nimo nabayaran, isa nabayaran imuhang show money? That's a good question, no? Kaya nagtrabaho ta sa una twice, no? Ang atong trabaho double job, so working day and night. So nabayaran ako less than 2 years. I fulfilled my 800,000. Na fully paid na dayon niya hang nakatawag pa ta sa tuang mga pamangkin, mga pag-umangko ng eskwela, atong gasto. So praise the Lord na dili man ta nag aspire nga magiging millionaire, pero ang atong tinguha sa atong comfortable life nga no? Comfortable ta diri, makakaon 3 times a day. 3 times a day. You have your own house, you have car and everything. You can buy it when you are here. Di ba? Yeah, Bongga sooner. So, another question is when you come here, di ba? Naaba kay nakaila before kanian dinhi or naaba kay pamilya? Nice. Very nice question, guys. When we come here, perting lisura ato kinabuhi kay pag-abot na to sa airport wala ni sundo, wala gyud koy mga anything na friend. So ato adiri kay kuan na gid explore gid sa Canada kung unsay mahitabo sa atong kinabuhi, it doesn't matter, no? Kay nag-expect nan man ta nga ang Canada is the best place to live. So everything we trust ourselves to God para magiging ingon ani ta karon. So si Kuya wala So, siya wala pariente, wala siya friends. So dinhi na siya naka og mga pariente no. Kanang mga friends na kana siya friends dinhi, friends nga nahimo ng family. So kami iyahang first nga family. Swerte mi kay pag anhin namo dinhi naa na si Kuya. Naa na mi family. So dili na kaayo lisod. Now
let's talk about jobs. Kaya daghan kay pangutana ya. So kung anhi din sayon ra ba makapangita og trabaho? You know, number one thing na inyong gina-expect sa inyong life kung moanhi mo diri sa Canada, no, number one, daghan kayo mga struggle nga maabot, no, sa mga, especially sa money matter, especially kung if you are student to apply in Canada, medyo sacrifice kayo, medyo kung naayo kay kwarta mas nindot, no. Pero kung moanhi ka diri nga murag tagilid, lisod kaayo, pero diri naman mangita kag trabaho is very easy. Daghang kag trabaho, basta dili lang ka mamili katulad sa ako hantod karon nga 8 years, more than 14 years na ko diri, pero nagtrabaho ra gyapon ko cleaning, manglimpyo og CR, maglimpyo tanan kay tungod ko gusto ko maging successful sa akong kinabuhi. So dili ko mamili og trabaho as long as nakaya nimo sa imong kaugalingon. So no basis dito mga igsuon, mga kapatid, na kailangan mo ng referral. Hindi mo kailangan yan. As long as if you looking full-time job, mas maraming mag-hire sa'yo. Kasi yun talaga ang kailangan ng employer dito. So na-notice po na ako nga since we arrive here, mas i-prefer nila pag full-time imuhang trabahoon. Kay kung part-time, mas limited ang imuhang time, di sila ganahan. Correct. Kay bas hindi nimo mahuman ang job, tapos kanang imuhang time dili pud fit sa ilahang working hours. So mas difficult ug mangita dinhi og part-time. Pero for example kang Kuya Harvey, work permit man siya, so dali ra kay siya nakakita og full-time nga job. Alright. So si Kuya Harvey pila lang siya ka weeks naghulat, no. So he is very lucky at nakahanap siya ng magandang work. Talagang fit talaga sa kanya at tama ng sweldo, malaki rin. So very lucky talaga. Blessing. Bliss is a blessing. So don't worry guys if you are applying to come in Canada. Basta mayroon lang kayong self-motivation, wag yung atrasulong, no, sa inyong life. Basta pag sinabing go for it, kahit walang-wala, basta kaya sa buhay, go. Okay, Kuya. So another question is, nagregret ba ka nga ning anhi kag Canada? Yes. Nagregret ka na? Never. Baka nagmahay. Sobra pa. Ngano magmahay man ko. We are here living in a rich country. Ngano magmahay man ka. So dili nimo mahayan ang pagani sa Canada, no. Number one, I proud nga na ako diri sa Canada kasi ang Canada, everything is the health benefits is very important, is free. So 4 times na ko mga kaibigan na naoperahan dito sa ating kidney stone, sa ating heart, battery na lahat walang binayaran, kahit 5 centavo, talaga lahat is free. So yun ang isang number one na maganda pag tumira ka dito. At saka tama lang din, hindi medyo mahal ang mga bilihin, katamtaman lang na kaya lang natin sa one job, makabayad tayo ng bahay. Yan, you need just sacrifice, no, a little bit. Yeah. So, okay man, kaya raman pag one job, pero mas comfortable pa jud ka og napakay second job. That's Some of the right. people here having 3 jobs. Correct. Pero they enjoyed their earnings man pod. 'Di ba? So let's talk about ngon siya na mention ni Kuya nga iyahang heart battery na. Let's talk about that later na lang. Thank you so Alright, much. thank you guys. Bye. Don't forget Bye. to subscribe and follow. Peace.